bike to work muna tayo. Sana wag umulan. Bago mag-pandemic, itong kalsada na to, palabas papuntang Rotom. Grabe ang traffic dito noon. Bago ka makalabas dito, siguro abuti ka mga 20 to 25 minutes. Laging matraffic sa lugar na to. Yan, tayong pakaliwa papuntang Rotonda. Kanan naman, papunta yan ng Dennis Rosario. So dito tayo dadaan ngayon, puntang C5. Bilis dumaan dito, hindi naman traffic, katulad din sa Terry Mundo sa kabilang side. Grabe ang traffic dyan, pero dadapat yung kantaw na.
talagang kailangan mong itong gadget mo kapote. Otherwise basang-basa ka siyempre. Isa pa yung init ng araw talagang tumatagos minsan sa balat mas kinaka-jacket ko eh. Advantage mo lang dito siyempre iwas sa traffic. Nag-aabang ng mga violators. Siguro 6 sila doon nakapwesto doon sa gilid. Malapit sa may gasoline. Isang umato sa iyo bago magdaan. Gaya. Body cam. Dito sa may Lazada. Mura lang natin dito. Sabi ko minsan makapag-video mga habang na nagbibiyahe sa motor. Kaya natin maamag. Ito makapagbiyahe. Gusto maganda yung kalaman sa amin. First time ko kami. Ganito kalayo. Nakasukungan ko to last time na pumunta ako dito sa Patayan. Kasi sipat namin dito bagong ilog. Short travel lang naman yung first time na
dumaan sa highway. Diretso na tayo. Baha itong masada na ito, no? Ginawa nila, sinayos nila yung drainage na yan, no? Kaya pinakasa nila yung level ng pagkaka. So, huwag na lang naman nilang alitik gawain nakatipasay sa kanila lang dito. Hindi ba dahil na ito yung intersection eh. So imagine na gamit ka ng SM Masinag, lakad ka pa siguro naka 5 minutes, no? Ang nakarating dito ay dapat dito. Kaya siyempre siguro naggamit ng mga malaking online sa para sa kanila habang mga sasero sa kamayan tayo sa Mulong Highway. Sa Mulong Highway ito makabay tayo sa kapatid Polo. Chinese kaya may bakod na yan naging issue yun eh, so hindi na gawa ng maayos ng basado ito which is wala akong nakasado ito
So yan, ito medyo rough road para sa niya. Hindi pa pwede isemento dahil temporary road pa lang ito, no? So yun, ito na ang nakapagpang planta. Dapat ang planta namin na gagawin taas na condominium dito.